Welcome to the world, no heroes and villains. Welcome to... What's up, everybody? Today is Saturday. Punta tayong Walter Mart at kakain ako. Ay, di pala ako. Kami sa MANG INASAL. Kasama ko si Heko. Yung dalawang bugok na perer. Hindi, joke lang. Yung dalawang perer. Si Mark. Tapos si Harvey. Kim Harvey. So, yun. Shoutout sa kanila. At mamaya tignan natin kung sino makakarami ng unli rice. So, ngayon, pupunta muna ako kay Heko kasi doon kami magkikita-kita. So, yun. So, ayun guys. Pupunta na ako kay Heko. Pupunta na ako sa kanila. Kita ko na yung kupal ngayon. Masyado mainit. Pupunta na ako sa kanila. Heko! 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 Tagal na Heko. Napakatagal na Heko. Tagal na Heko mga kaibigan. Tagal. Kanina pa ako nagtatao po. Wala pa. Heko! Kupal. Kupal. Yo, what's up? Kupal. Katagal. Katagal kanina pa ako tumatawag ng Heko. Ayaw lumabas. Chat nga ka din. Wala tong ano eh. Yung isang cellphone. Bulan ka pala. Ah. Ito pala yung ano eh. Yun, madilim. Ano? Tagal. Kanina pa ako naghintay par. Ah. Ano ba ako dyan sa labas? Si Rain, tsaka si Sino? Kim. Okay. Saan? Sa National Bookstore. Punta tayo? Ngayon, Oo. tara na. Oo, tara. Punta natin. Sige, punta lang kami sa National. Kanina ka pa dito? Oo. Tagal na lang perer na eh. Tagal. Ano mga yun? Sobrang tagal. Pag VIP. Parang ganun, dalawa dito ah. Uy, kupal. Mubo ka kagad, kakaupo mo lang. Kaya na namin yung tatlo pala, Medyo madilim. Sama lang ako sa akin. Kakain muna ako sa ano, saan to? Dalawang perer. Oh, tangin mo. Tangin na. Perer. Nakaputi. Silang nakaputi ito. Vlogger. Ako ang ano? Unique. Kairi. Rose na ba? Mga kupal. Mga black men. Taka sa likod ko mga kupal ah. Wait lang. Pipicture ako. Pangalan naman natin. Uy, bilis na pipicturean ko tanga. Tawag dito. 1, 2, Huwag tayo sumapin yan ha. kupal. Uy, mga kupal din ah. Tara na. Kinakausap mo na yung Mga kupal. kakapkapan ka, sasabihin niya na, maluwang tanto yung kinakausap. Mga kupal. Batas. Sa Walter Mart na kami. Kasama ko yung mga kupal. Kupal na classmate. Ay, tama. Yeah. Shoutout nga po dun sa naki-birthday na po. Shoutout kay Russell. Yung naki-birthday. Russell. Kaya na. Alam, pinost niya. Uy, si Mark. Nakita niyo si Mark? Makikita na lang po natin dun sa Mark. nasa nakita po pinangwawalis na po siya. Pinangwawalis na po siya ng janitor. Lang, napalala si Mark pa. There's a foreigner here. There. Foreign.
Marami ang buhay. Kasama nila po yung happy birthday. Mga kupal. Yo. Meron silang meron ba Hindi ko nga alam kung nasa siya. Ako pala doon sa tropa namin late, na sabi niya 1 o'clock andito na siya. Sino si, ano pangalan? De La Cruz? Hindi pa namin kilala yung kupal na yun. Kilala. Angelo. Pahala niya Mark Angelo. Guys, ito na ang Mang Inasal. Huwag ka magulo. Mang Inasal. Ay, puno. Puno ang Mang Inasal, mga kaibigan. Doon tayo sa Benson. Doon, sa Benson. Mga gadgets. Diyan tayo sa Gilligans. Ha? Wala, karaming naman ang Mang Inasal. Maraming tao sa Mang Inasal, mga kaibigan. Ay, Plaza Mocha. Alam mo, libre ko kayo sa Plaza Mocha, para libre ko kayo. Sige. Libre tubig. Sige. Bolog mo rin ka vlog. Oy, baka may nakakalimutan kayo Ano? Yung matatalo ko, 1 number Baka yung nakakalimutan. Oy, yung laging gusto ni Vincent. Wala na pala siya. Mga laging gusto ni Vincent. Kaya pala wala sa wala pala si Plaza Mocha. Ito yung CR Park, karami. mga lalaki sa komenta, videoan mo. Oo. Video. Ano? Oo, pare. Okay. Bente lang tanga. Kilala ako. PM2 ako. Ano yun? Pichu. Lahat tayo pichu, tanga. Wag ka na mag-ano. Huwag ka na magsisig. Yung sarami yung laman. Para tayo. Sa akin. Sisig na ako. Ay, sisig ka. Wala kayo. Gusto mo makanta yung sisig na yun O di sige, sisig na nanay mo. Oo, sisig na. Sisig Di ni joke Lola. lang. Sisig ni Lola. Sisig ni Lola. Okay, sino pipila? Ito pipila. Doon ka na. Yung pera natin. Ay, may pera pa. Akala ko libre. Ano mo ko? Mag-order si Kupal. Dito tayo, upuan. Lapar. Ano to? Hintayin natin si Ray. Hintayin mo na natin si Ray. Sarap. Buka ka na. Buka ka na. Ha? Uy, sino ko ang kutsara, Tidor? O yung ilusas niya. Yung umorder. Oo, yung umorder. Ay, nasa tayo. Doon. Yung hindi kasama sa picture sa... Ba't nasa yung ano mo? Pagkain mo, par? Kasi kami na kinain na nila doon. Nagutom yung chef. Nagutom. Ang liit po nito. Ang liit. Ito pa alam. Ito. Saan? Large? Uy. Large to? Ay. Sabi nila, di ba? Malaman yung... Ito pa. Igaling lagyan natin ng pampasarap. Bibigyan ako. Guys, kakain na muna kami. Kakain muna tayo, di ba? Kakain muna tayo. Pero walang sili. Mamahal kasi yung sili. Kakain na muna kami. Kain muna tayo. Mamaya muna. Mr. Rice. Pangalawa na rin yun. Pangalawa na rin. Ikaw. Lupit mo, di ba? Tapos nilagyan na. Lagyan mo nga rin. Utang na ito. Aray, minute. Ano ba to? Hindi ang kaanggelo. Ano sa akin? Kami lahat. Andi lahat. Walang talo. Paano kung 5 lang tayo ay?
Talo. Nice. Dapat na lang lahat. Oy, wag ka masuso. Yung lang na dyan. Dami na. Pinalo ko na. Tagal lang only rice. Wala na yun. Wala na ang yelo. Wala na tubig. Agad na ng sabaw. Naka-anim na ako. Kaya ako. Kupal. Bupal, parang na ako mapayan. Ano yun? Si pinakamalaking challenge. Diyan ko. Puta. Pati pa ata yung buto. Ano, pangulam mo lang. Ito pare, di niya maubos-ubos. Eko, patingin kanin mo. Malakas ako kay Kaya. Hindi ka konti lang binibigay sa akin. Ano masabi mo pare? Pare, pag-uwi mo, martatak ka. Palagi mo kinain yung chicken oil. Minsan hindi ko ginanito. Ano sabi mo? Sabi mo. Sabi mo sa ano mo? Kanin mo. Ito, what the fuck is this? The fuck, man? Makamatay ako dito. Pag binilang ba yung kilo to? Mga vlog natin dyan. Tagal po ng kanin. Guys, tagal ng kanin. Eko, wag mo na pilitin par. Ligyan mo na, susuka ka no. Ay, buta. Kaya pa daw. Ha? O, yung nga, may patso ka. Wag na. Wag na par. Kuha ka lang yung number ng babae. Oy, wag yan. Bawal yan. Wala na lang pa akong ulam. Wala na siyang ulam. O, talo ka na. Wala ka ng ulam eh. Ay, may soup pa daw kasi. Regret kong magsisig. Hindi pa rin nakailang ka ng kanin. Regret kong sumali dito. Naka 6. Regret kong sumali dito. Tapos, sa aming apat, ito, Heko, itong Kupal, ito. Tapos, syempre, ako. Ano, naka 7 na kami. So, hintay ko lang yung rice para makaita ko. Ito, hindi ko lang kung makakaisa pa eh. Makaisa ka pa? Kaya kasi disadvantage. Isa lang kasa, tapos pag bibigyan niya ng kanin, tanga na umbok. Nag-iisip? Tapos may pasat yan ni MJ. Oh, susunod niya yan. Mag-CR na siya, mag-CR si Kupal. CR na si Kupal. Ay, nag-CR! Bye, Sarah Ford! So, yun muna. Ayun guys, tapos na kami. Tapos na, tingnan mo. Ano na may kanin. Ay, at least, naka 8 na rice ako. Ito, 8 na red pero wala na eh. Parang gusto nang tinatawag na ng kalikasan. Ito para may patso na. Kasi ito si RP, the best. Tignan mo yung ulam. Naka 7 siyang rice. Wala, focus mo. Yan. Ay, naiya na ako. Ah, Naiya na po ako. ay, naya na to siya. Baka ano eh. Hoy! May ulam. Wala na. Kaya kami tatlo. Gigi. Kami So, dalawa. yun. Kailangan ng punta sa CR. Yung matatalo kasi sa amin, may punishment para may twist itong video to. Kunyari, diba kami dalawa ni Heko naka 8 na rice. Tapos itong tatlong to, naka 7. Ang challenge, kukuha ng number ng babae. Ay di nila kilala, kukuha sa number. Tig-isa sila. So yun, makikita nyo mamaya kung sinong babae ang makuha na nila at sinong akala ko tapos na kami. Hindi pa pala Oy, bawal yan, bawal yan. Masusuka na yan.
Susuka na po ito sa Ego. Ego mo, Freddy. Susuka na yan, susuka na yan. Susuka na yan. Basic. Ha? Hingi pa ako ng konti. Matibay itong Diyan itong batang to ah. When you realize. Ginawa yan mo yan. Try na tayo rin. Sige na. Hindi natin kaya. Malalakas mo yan. Sige na rin. Wala mo number. Ay puta, dilunok. Putang ina nyo. Kaya nagmumura ba bawal yan sa video? Parang pag-share na ba yung kanin, parang sarap sa pakit. Uy, malagkit-lagkit. Ayan yung masarap. It was at this moment that he knew he f***ed up. Ha? Tissue? Walang tissue, par. Walang tissue. Pinapatawa niyo ako eh. Ayaw mo kasumbar ko. Laking chunk ko. Ano pa sinisi mo? Laking pa si DC. Ay, di mo mo. Guys, sana nag-enjoy kayo sa video ko. At sana nag-enjoy kayo sa pagsusuka ni Rain. mo. Pagsusuka ko yan. At wait lang. May ulol. Yun. Sana don't forget to subscribe, Like my video. and share and comment. So yun, kapag kumita na ako sa YouTube, magbibigay ako ng magpaparapol ako kahit ano guys. Giveaway kahit mga ganito. Yan. Ganyan. Ito lang pala. So yun guys, don't subscribe and I love you guys and thank you.